Hello guys, welcome back to my channel. This is your Ilonggo vlogger from Iloilo, Cliff Acosta. Alright guys, so today guys, this video will be going to Guimaras Island. Meron kita to i-surprise. I hope she will enjoy this video and ma-surprise gid siya sa Bronco na mabisita ko sa iya dito sa Guimaras Island. Sa mga wala pa subscribe sa akin channel, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest ko na mga videos. See you! Let's go to Guimaras Island! Mapatinda tanay. Wow. Ito ko dito siya pangita ko dito sa ibakang for I've seen this. Ano lang guro Huwag siya kabalo yung ma-surprise ko. Ako guys ang grapes. Peras. Apple. Ang gamay lang ko. Oo na. Amo na guys, yung set up lang ang gasang tagiyaw. Videoan ta kasera, gamay lang. Ang tagiyaw, kanong store gali Kamu gali si kanong no. Ning kanong store. Diri ko nagbakal sa sang mga set up po. Sir, thank you sir. Sige. Thank you. Ay haro si Pio. Tapos baka ito siya Guimaras. Ilo ang plano ako. Ilo pa lang ako. Sino ka? I'm proud to be Ilonggo. So guys, dili gid masakay sa may radio na dili masakay pakadto sa Guimaras Island. Let's go. Guys, alam ako sa Guimaras for done. Lagi siya kabaluyang ma-surprise ko siya sa hospital. Let's go guys. Right. Ang sakyan ko rin, tricycle lang. Sa iyong mga mata na kasing ganda ng kulay ng dagat. Ako'y parang nalunod sa bawat tawaran. Titig mo sa akin, okay sarap parang apos ng tanging. Alright guys, andito na ako sa destination ko. Woo! It's time for the surprise guys. I hope she enjoys it. Ayan guys, sa wakas. Ay, mission accomplished. I hope you enjoy. In-surprise ko na siya. Nabitin kayo guys, no? Kala nyo, meron pa, no? This is the end of the video. Guys, until next time guys, abangan po ang next video. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para ma-update sa mga latest ko ng mga videos. Ako po, si Cliff Acosta, Ilonggo vlogger from Iloilo City. Goodbye!